sa kung ano yung ginagawa ng government, particularly our LGUs, to address yung concern ng ating mga fisher folks in relation doon sa mga weather disturbance natin. In fairness naman sa provincial government, kasi pag nagmi-meeting tayo with the governor during our PIDRA, yung pre-disaster risk assessment natin, always na sinasabi ni Go, bigyan kaagad ng mga road assistance yung ating mga fisher folks para hindi na sila pumalaot. No? So yun yung immediate intervention ng provincial government. And at the same time, yung ating mga local government units, cities, municipalities, especially those in the coastal areas, are doing the same. Pero yun nga, minsan, kasi yung mga Ilocano communities natin, yung mga fisher folks natin, takot din kasi silang magutom. Kaya minsan parang ni-ignore din nila yung mga binababa natin directive kasi once na may mga directive tayo from the national government, from the UST Pag-asa, binababa natin agad yan. May direktiba dyan na hindi na natin pwedeng i-allow yung ating mga mangingisda na pumalaot. But then again, may mga nakakaano pa din, nakakapunta na hindi natin namamalayan. Siyempre, hindi naman natin sila nababantayan 24 oras. Pero yun nga, at least may mga initiatives ang ating national and local governments in relation to that. And siguro ang nakikita ko ding possible solution yan, siguro bigyan din natin sila ng alternative source of income na during rainy season, during mga bagyo, may mga weather disturbance tayo, meron din silang ibang pagkaabalahan na other than sa pagpunta sa dagat, meron din pa din silang continuing income. Siguro yun din yung tutukan natin sa ating mga LGUs, kung paano natin sila matulungan and kung paano natin masolusyonan yung issue na to. May mga madami pa tayong mga kailangan gawin. So pagtulungan natin to, let's help one another, especially sa national, local government units para matulungan yung ating mga mangingisda. Once and for all, addressan natin yung concern na yun.